Okay, magandang araw po sa inyong lahat mga kabayan, mga kawaray. Yan, dito tayo ngayon sa bayan ng Katarman. Pakita ko sa inyo yung paano mag-igib ng tubig dito. Bumbahan, puso negro, bumbahan ng tubig dito lang sa may ilog, sa may salog ng Katarman. So, bilangin natin ng bumbahan dito. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6, 7, 8, siyam. Bumbahan nga tanan sa Katarman. So yan, ganito yung pag-igib ng tubig dito sa bayan ng Katarman. Puso. Ayan, mapila. Huwag ka nahuli, mapila ka. So yan, 80 raw yung bayad ng isang kariton, 80 pesos. So yan, makaigib ka na talagang 80. So yan, pabayaran mo yan. Hindi po yan libre na bumbahan, may bayad po yan, 80 pesos. Ang iba raw doon 70, 50. So yan, ito lamang po tayo sa salog ng Katarman. Ito dito ang tulay. Ayan, dito tayo sa boundary ng Ipil-Ipil, banda rito. And banda naman dito ang Barangay Mabulo. So yan ang boundary daw nila. Ayan, boundary tuod Mohon. Okay guys, keep it up, subscribe tayo sa bayan ng Katarman. Subscribe, thank you.